Naranasan mo na ba ang mag-isa? Yung point na parang wala ka ng ibang makausap. Lahat ng kaibigan mo ay busy na sa kanya-kanyang buhay. Yung mga taong priority mo noon, parang iba na rin ang priority nila ngayon. Sa club, di ba? Priority mo sila, pero may priority din silang iba. Kasi may asawa na sila, tapos ikaw, single pa. May kanya-kanya naman tayong rason kung bakit. Yung sa tingin mo na natulungan mo na ang pamilya mo, nasa tamang edad ka na, at gusto mo nang mag-asawa. Yung point na gusto mo nang magkaroon ng sariling love story, na sana darating na ang taong magpapakilig sa'yo. Yung taong halos ayaw mo nang mawala sa paningin mo. Yung taong gusto mo nang makasama lagi. Pero hanggat wala pa siya, tiis-tiis muna. Mapalad ka pa rin, di ba? Oh, no, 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 no. Kalami di ay sa gugma.